Papunta na kami ngayon guys sa Negros Oriental guys. Dito kami sa nagsisimula kami sa Binalunan, Pangasinan crossing. Yung may dyan 7-Eleven. So kasama ko ngayon si Mrs. Pupunta kami ng Negros Oriental. Pupunta muna kami ng guys sa Batangas Port. Mula rito sa Binalunan, Pangasinan. Okay guys, ingat sa amin. Okay, tara. Ingat po sa amin mga kasoroy. At Panginoon, sana iligtas mo kami sa mga disgrasya at anumang mga sakuna sa pagbiyahe namin, kasi medyo malayo to. Okay mga kasoroy, enjoy lang kayo sa panonood mula dito sa Binalunan crossing. Punta muna kami, dadaan kami sa Batangas Port. Okay mga kasoroy, let's go, let's do this. Malayong biyahe to mga kasoroy, mga guys. Today is January 2, 2023. Happy New Year belated po sa inyong lahat mga kasoroy. Time check 5:57 ng umaga. Ay, titingnan first time namin at ako rin na magmumotor papuntang Negros Oriental. Titingnan natin kung magkano yung pamasahe sa Ruro or yung gasolina. Medyo malakas-lakas nitong kumain ng gasolina si Sib, yung kasori 1000cc. Pero dandahan lang naman kami. Ewan ko mga kasoroy kung medyo madilim-dilim pa pero na rin, lumaliwanag-liwanag na rin doon. Okay mga kasoroy, sinisip on pa naman ako mga kasoroy. Nung nakaraan kasi nag-shot kami doon nung sinalubong namin yung bagong taon, na ako sa yelo, yung tubig namin chaser. Shot lang, pang lang, celebrate sa lubong ng bagong taon 2023. Kaya video kahapon sinipon ako, kaya hindi na rin ako nag-shot kahapon. Marami sana nagpapashot sa akin doon. Tambay doon sa Ilacamises, sa Binalunan, Santo Niño, Barangay Santo Niño. Pero nakashot konti lang, pero wala, sinisipon ako. Lakas yung sipon ko. Ito, maliwanag na mga kasoroy. Mamaya na lang kami mag-waste mga kasoroy, kasi medyo ko rin tong dito yung daan rito, Tiplex, tapos Isitex, tapos Inlex. Doon na lang kami mag-waste pagdating namin sa Balintawak yata yun, Inlex exit. Doon na lang yata kami kasi medyo memorize ko rito na sa pang ilang bisis ko na to. Kahit noon pa kami nagbakasyon, yung si Makoy, yung van namin lang dala, nakadaan na ako palagi doon pag pumunta kami ng Maynila. Kaya ngayon balik ko naman nakamotor, kasi meron naman silang mga doon signboard, kaya hindi ka maliligaw kung saan ka nila, yung saan ka idaan. Basta magbasa ka lang, sundin mo lang yun kung papuntang
Manila yung dadaanan mo. Okay, malapit na tayo sa ano mga kasoroy, sa Tiplex Binalunan. Dito na lang tayo dito na lang tayo dadaan para hindi na. Meron rin din sa kabila sa bago mag Ordanita City, pero dito na lang tayo para baka matraffic. Hindi naman matraffic ngayon kasi umaga pa lang pero para dire-diretso na yung biyahe. Malayo yung nakita ko kahapon yung mga kasuroy. Meron doon kung mag-expressway kami hanggang south, nasa lang 4 hours mahigit, 4:30 yata hours. Kung magbayan-bayan kami, hindi kami dadaan sa expressway, pupunta pa kami ng Nueva Ecija, papunta Bulacan, ang layo. Nasa 10 hours mahigit, halos 11 hours mula dito sa Binalunan hanggang doon sa Batangas Port. Kaya tsaka hindi naman talaga kami kasi yung motor recesive rin, makakadaan naman ito sa expressway. Sana 4 hours, totoo yung sinabi ni Waze or Google Map. Titingnan lang mamaya. Alam mo naman yung minsan yung Waze at saka Google Map, sinabi nila 4.5, pero yun pala 5.5 hours or 6 hours. Kasi siyempre minsan pa kami pangalan ito, stopover pa kami. Hindi naman pwedeng tuloy-tuloy yung biyahe. Okay, malapit na tayo sa 500 meters na lang yata, o 1 meter na lang, kilometer pala, sorry, ang Tiplex Binalunan mga kasoroy. Dito na lang tayo dadaan para dito na. Okay, Tiplex na tayo, expressway. Okay, mga kasoroy, Tiplex tayo. Sana maging okay lang yung video namin, kasi nung nakaraang pumunta kami ng mga kasoroy, medyo dito lang ang ganda ng view. Yung tingnan mo mga kasoroy, time check 6:03 ng umaga. Iba talaga rito sa Pilipinas kaysa doon sa sa Kuwait. Kasi doon sa Kuwait kasi hindi ka makalabas ng pag-umaga. Doon lang ka lang sa flat mo hindi mo makita yung langit na ganito kaganda pag umaga. May dilaw-dilaw na orange na Okay mga sorry, dito na kami sa papasok na kami sa expressway, sa Tiplex. Morning sir. Ay, pura nagsisiyan sir? 1,000. Ewan nga ron? Ewan ka? Okay lang naman pag mawala sir. Hira, doon na lang. Ganda ng mga kasoroy view. Talagang mapapamangha ka sa ay, bulsa ko lang yung hirap pala mga kasoroy. Meron ka dyan? Okay mga kasoroy, inayos lang namin yung yung ticket, nilagay namin sa bulsa kasi baka mahulog para pagbayad mamaya. Dito lang sa dito sa bulsa ko nilagay. Wow, ang ganda ng view pag umaga. Talagang nakakawala talaga ng stress pag yung may motor ka tapos ganito, biyahe.
Yan ah, ganda ng view. Dito na kami sa Tiplex mga kasuri, Expressway. Talaga naman ang sarap ng simoy ng hangin dito. Ano? Tapos makita mo yung mga palayan. Wow. Ano pa lang to dito dito pa lang to sa Pangasinan mga kasori. Pasensya na pala kayo mga kasori, minsan bulol ako. Kasi nabubulol ako kasi alam mo naman ngayon lang ako nag-motovlog nung nakauwi ako dito sa Pilipinas Kaya minsan nahihiya pa nga ako minsan mag-vlog kaya ang dami naming napuntahan pero hindi ako makabidyo, nahihiya pa ako Medyo nahihiya pa ako Oo. Sana masanay rin ako. Kaya pagpasensyahan nyo na, minsan bulol ako pag pagsalita ng Tagalog. Kasi Bisaya rin kasi ako mga kasoroy. Minsan yung Tagalog iba yung tono na pag mag-Tagalog kami mga Bisaya Okay mga kasoroy, update ko lang kayo mamaya mga kasoroy ha, kasi medyo mahaba-haba tong oras na to. Yung biyahe namin, pupunta kami ng Batangas Port, tapos Calapan, sasakay kami ng Roro. Okay mga kasoroy, update ko lang kayo mamaya mga kasoroy, dito na tayo siguro sa may mga kasoroy, Pampanga, kasi nakita na natin yung vulkan ng Pampanga rito. Ano bang tawag itong vulkan na to? Basta sa Pampanga na yan mga kasoroy. Dito pa rin kami sa Tiplex mga kasoroy. Tapos papasok kami mamaya sa EasyTex. Medyo umano yung sipon ko mga kasoroy. Lamig kasi pag umaga rin, hangin tapos lamig. Okay mga kasoroy, update ko na lang kayo mamaya mga kasoroy, kasi medyo malayo pa tong biyahe natin. Titipid rin tayo sa sa baterya at saka meron ako mga reserba, pero para sigurado lang ba umabot tayo ng Batangas Port. Okay mga kasoroy, update ko na lang kayo mamaya mga kasoroy. Mga kasoroy, i-exit na kami ng Tiplex mga kasoroy. Papasok na naman kami ng EasyTex papuntang NLEX. Sorry. Tara, toll gate na kami. Medyo umano yung sipon ko mga kasoroy. Okay, dito pala sa kabila. Siguro matraffic ngayon sa mga kasoroy, kasi yung mga galing rito sa probinsya babalik na ng Maynila yun. Ha? Ano? Ano dito? Tanggalin ko lang to pag yun cash, dito tayo sa cash mga kasoroy, kasi wala pa tayong yung sticker na RFID card, wala pa tayo nun. Tsaka na lang siguro pagbalik namin rito galing Negros. Sinsya na kayo mga kasoroy ha, medyo sinipon talaga ako kasi kagahapon pa to tapos ngayon ang lamig rin. Kaya medyo ramdam ko yung sipon. Mamaya ito mga kasori, ang dami ng matraffic na yun dito, kasi yung ibang taga Pangasinan, Ilocosur, mga ganun, bandang norte, babalik na ng Maynila yon, kasi tapos na yung New Year. Ang nakaraan nga bago pumunta kami ng 01 Moto
Kailan yun? 30 yata yun, oo. Grabing traffic mula doon sa Bulacan, Maynila, Bulacan, hanggang rito sa tollgate ng Inlex at saka grabing pila. Bawat tollgate papuntang Pangasinan. Grabe. Time check tayo mga kasuroy. 7:01 ng umaga. Yun o. Naka 1,303 na si Sibyong. Na pala namin to, yung first PMS niya sa Cabanatuan. Mga kasuroy, medyo lang ako dun sa video kasi medyo dito lang ang nakikita. Kaya hindi ko siya masyado na-check kasi bago rin tong binili kong nung pumunta ako sa 01 Moto. Inano ko tong chin mount niya bago. Hindi ko napansin na mababa pala yung GoPro masyado. Kaya hindi nakikita yung view ng daan. Okay. Sige mga kasuroy ha, mamaya na lang magbabayad pa ako ng tollgate. Okay? Kasuroy, kalabas lang namin ng Tiplex. Papunta na naman tayo ng EasyTex dito. Pero sabi ni Mrs. OBR ko rito, stop over muna kami pag merong gasoline station. Magpagasolina na rin ako para tuloy-tuloy yung biyahe kasi naka 3 bar na rin Pero pa naman, kalahati pa naman yan. Pero para kasi mag-stop over rin kami, magpaano na lang kami, pagasolina na rin ako. Malapit na tayo sa tollgate ng SX EasyTex pala. Sorry. Saan bang kas rito? Kas lang tayo palagi dito kasi wala tayong FRID. RFID dito sa kanan. Ay, ticket pa pala to. Kunin mo lang ticket nga Rod ha. Magbibigay lang ng ticket yan. Ha? Ay? Ano to? Kas ba to? Ito ko ni mga Rod. Okay, mga kasuroy, pasok natin sa EasyTex. Pahinga muna tayo ng saglit. Alright, mamaya na lang mga kasuroy. Titingnan muna namin kung maka City Mall. Oo, City Mall yung tingnan natin. Stop over muna kami mga kasuroy. Medyo si Mrs. medyo na yata, medyo mabigat-bigat rin kasi yung bag yung dala. Kaya sabi niya stop over lang kami pag may madaanan kaming gasoline station. 1 kilometer sa doon sa signboard City Mall. Tapos ano ba to? Si Oil rin yata yan yung na yan. Ay, kala ko dito na yung pasok, hindi pa pala. Unahan pa pala.
Stop over muna kami rito mga kasuroy. Dito kami sa may ano pa rin na EasyTex. Sunod dito Inlex na. Si Oil nga. $70 plus. Oo. Pagkasulinan na rin tayo mga kasuroy. Grabe, pinakamura rito 70. Sang premium? Ay, sakit. Yun dyan. Madulas, boss. Premium? Alright mga kasuroy, alis na naman kami mga kasuroy. Back to the road na naman kami. Uminom lang kami ng buko. Tapos nanigiralyo ako konti. Isa, dalawang stick lang. Para baka matagal na naman kami maka-stop over nito. Okay mga kasuroy, let's go. Dito sa may Sea Oil kami nagpapahinga muna. Stop over. Tapos sa City Mall EasyTex southbound. Yan at City Mall. Nasa EasyTex pa lang kami mga kasuroy. Tapos sunod nito Inlex na. Exit sa Balintawak. Okay mga kasuroy, bakbaka na naman tayo. Philippine Rabbit. MG oh, maganda na rin ng ano. Sa Kuwait nagaganda na rin ng ano, ng mga design ng mga kotse ng China made. Okay mga kasuroy, update ko na lang kayo mamaya. Medyo mahaba-haba pa naman tong ano natin, biyahe natin hanggang Batangas Port. Okay mga kasuroy. Okay mga kasuroy, kakanan na tayo rito mga kasuroy. Pupunta na tayo ng Inlex. Ayan na, kakanan na tayo rito. Papunta na ng Manila to, North Luzon Expressway. Inlex na tayo. Excuse me po. Bengkeng konti
NLEX South Manila, Mabiga exit Dayo, sa kanan Dayo. NLEX na tayo mga kasuroy. Sana pag mag-wish kami maya or Google Map mga kasuroy, sana idaan rin kami sa sa SLEX naman, para hindi na tayo papasok sa Manila na ubod ng traffic ngayon siguro. Kasi yung iba siguro nag-start na ng work nila, alam mo naman ang Manila, baka idaan tayo sa SLEX, EDSA, ubod ng traffic doon mga kasuroy. Sana pag wish namin mamaya or Google Map, doon kami sa SLEX padaanin para tuloy-tuloy yung at saka sana maabutan namin yung one na Roro papuntang Calapan, Mindoro. Okay mga kasuroy, dito na tayo sa NLEX mga kasuroy. Update ko na lang kayo mamaya mga kasuroy, ha. Alright mga kasuroy, malapit na tayo sa mga kasuroy, exit na tayo, NLEX exit tollgate. Maya doon na lang sa unahan wiwis na lang kami para papuntang Batangas Port. Cash pa rin tayo. Yun, no? Bukawi, Bulacan yata doon, ha? Oh, pagka yung kinainan na, yung hindi tayo nakaparking doon, may 7-Eleven. Yung 7-Eleven, sabi ni Mrs. mga kasuroy, nagutom yata. Para kaming almusal kasi. Dapat alas 5 kami umalis, kaso lang marami pa kaming pangalan nito, mga ibang nakalimutang gamit na dadalhin. Pero okay lang, siguro mga 5:30 na yata kami nakaalis, mga 5:30 kaninang umaga. Sana maabutan namin yung nakita ko kasi dun sa schedule ng alauna papuntang Calapan. Medyo mainit na mga kasuroy, ramdam ko na yung init. Buti na lang tinanggal namin yung inner dito sa jacket namin, yung safety gear jacket. Kasi kung hindi namin tinanggal, nako, para kaming inuubin dito sa jacket, napakainit. Magkano bang mabayaran natin? Kanina 216 sa Tiplex. Ngayon tingnan natin kung magkano sa NLEX mula EasyTex. Hindi, sa pag-exit namin sa Tiplex. Saan po kayo nag-entry? Tarlac po? Sa Tarlac yan, 454. Minsan naman 512. Sige po. Okay mga kasuroy, tatambay lang kami doon saglit. Muna tingnan namin kung magwiwis na kami kasi naka-exit na kami ng NLEX.
Tapos kailangan na namin mag-whisk kasi hindi namin alam papuntang Batangas. Ha? Kaya nga. Hindi mo na, ano ko lang para hindi na tayo mag-ano. Pahinga muna kami rito mga kasoroy. Saglit, i-ano namin yung ano, whiz. Okay mga kasoroy. Alright mga kasoroy, pahinga lang kami konti doon ni Mrs. Medyo nangangalay rin siya. Ito, gahe na naman tayo. Papunta tayong ano, sana idaan tayo ni ano, Google Maps sa ano 130 kilometers papuntang Batangas Port. Kulang-kulang 2 hours. Ito, dito na pala tayo sa may ano, mga kasoroy, Philippine Arena. Yun no, kung nakikita nyo dyan. Hindi ko alam kung maganda ang ano nito. Sana nakuhaan yung ano, yun, papuntang Philippine Arena. Papuntang yun, papuntang arena dyan no. Sana pag ano, pagbalik namin rito sa Pangasinan, sana pag may laro siguro PBA kung meron. Kung hindi, sana makapunta kami doon, makapanood kami PBA. Okay mga kasoroy, update ko na lang kayo mamaya mga kasoroy ha. Alright mga kasoroy, ano muna kami, stop over muna naman kami rito sa may ano, merienda lang muna kami mga kasoroy. Kasi time check 9:39 ng umaga. Merienda muna, medyo nagutom na rin ako eh. Excuse me. Yan, sa unahan merong ano, Penex pit, ano, yung gasoline station. May mga ano dyan na kainan. Tsaka pagkaalam ko merong ano rin dyan, 7-Eleven, kasi ilang beses na kami nakapag merienda dyan. Nung pumunta kami sa 01 Moto, kasama ko si Bayaw Noel. Shout out pala dyan ni Bayaw Noel, at ni Bayaw Junjun, at sa mga asawa niya, pamilya niya. Pinsan ng asawa ko yun, mga bayaw ko. Wala pa, ano ba yun? Kala ko Dolo banda yun. Wala pa pala, malayo pa pala. Exit to eh, Lingunan exit. Dito na yata. Ito na mga kasoroy, merienda muna kami. Dito na 9:40 na ng umaga, January 2, 2023. Negros Ride. Yan na mga kasoroy. Traffic traffic rito sa drive-thru mga kasuri. Makalusot yata tayo rito, tingnan natin. Bus. Buti na lang. Ay, wala rito 7-Eleven. Ayun nga, 7-Eleven. Pwede ba dyan? Sa McDo yan. Ito na mga kasoroy, punta muna kami sa 7-Eleven. Medyo nagutom na rin ako. Excuse me. Okay mga kasoroy, mamaya na lang mga kasoroy ha. Merienda muna kami rito sa ano, yun o, 7-Eleven. Yung may hotdog na ano dyan. Okay mga kasoroy, mamaya na lang, update ko na lang kayo. Okay.